Aki. So guys, pauwi na kami. Sana nagustuhan nyo muli yung munti naming video. Wala kasi tayong masyadong may vlog ngayon guys, kasi mahirap mag-isip na yung maluluto ba. So muling muna. Hindi kasi tayo pwedeng makapag-vlog dun sa loob kasi nga may music siya. Baka masipar lang tayo, mahirap na. Kaya yun, nag-video na lang kami ng kung ano yung nasa loob ng mall. May mga murang-murang mga bilihin doon, may mga sale. Bali ano kasi yung guys, outlet siya. Maraming mga murang mga bili doon. So yan lang muna guys. Sa mga bago sa aming YouTube channel, don't forget to like, comment, and subscribe. Hanggang sa susunod na video. Paalam!